Hello everyone! So today, nakaschedule ako October 19 for my 6D embroidery. So this is my eyebrows. And now, Roji is cleaning my eyebrows preparation for the procedure. So, Roji is taking a photos of before procedure. And then, he measured my brows na dapat kailangan equally siya. Pantay-pantay siya. So, ayan, naglalagay na siya ng marker. And then, yung pang-measure niya, hindi ko lang alam kung ano yung specific tawag dyan sa device na ginagamit niya. As you can see, nilalagyan na niya ng margin yung kilay wherein makikita niya kung pantay ba and kung saan siya mag-i-start. Parang siya yung magiging pattern sa paglagay ng embroidery. And so, here is the margin for the eyebrow. So, pinag-uusapan namin dito is about the alignment of my right eyebrow. Kasi mas mataas daw. So, ang gagawin niya is, isi-shave niya yung, ipapantay lang niya yung right sa left eyebrow ko. So, he needs to shave the upper part of my right eyebrow. Tapos, lalagyan niya ng konti sa baba ng natapos na niyang picturean yung aking eyebrow pattern. So now, he will begin to put the 6D embroidery. Yung red line, yung ginawa natin ng pinaka-middle part ng eyebrows, tapat natin dyan. Then itong gumagalaw ng dalawa siya, yung magdidetermine kung pantay na yung opening ng dalawang brows mo. So, okay na po. Yung first line na gumagalaw, yung top, yung arch ng kilay mo, okay na. Both sides. Then the following line, yung taba ng kilay mo, ayan, tapat natin dito sa lower part. Ayan, okay na. Then yung start sa bottom, yung kilay, okay na din po. Tapos level na din yung tail ng bagsak ng kilay mo. So meaning, hindi siya droopy. Kung tamang-tama lang yung pagkabagsak ng kilay mo. So ayan siya. Ayan. Check mo ulit ma'am kung okay lang sa'yo yung shape. Pahirap ko ng mirror. Ayan. Okay na sa'yo. Ito yung matatanggal. And now, he is shaving or removing the excess of my eyebrows. Ayun, lalagyan na niya ng anesthesia yung eyebrows. And leave it for 5 minutes.
And then another pattern. Let's begin. He is now doing the 6D embroidery. So, para siyang mga hair strands. Parang nagdo-drawing lang siya. Meron naman siyang anesthesia, kaya hindi naman siya ganong kasakit. Okay, so this is, I think, yung pang third layering para mas marami siyang strands. And then, according to him, after 2 months, kailangan i-retouch yung eyebrows para kung merong imperfections, magagawan niya ng mas mapapaganda niya. And then, after the retouch, it will last for about 2 years. Kaya yung mga walang kilay dyan, yung mga nabubura na or yung mga tamad ng kilay, it is very advisable or very recommended yung procedure na ganito.
the finished product of my 6D embroidery. You need to trim the excess eyebrows, yung mga mahahaba, para mas magmukha siyang perfect and even. So, ayan na po yung aking kilay. Hindi na siya sabog-sabog and hindi na siya yung ganun kanipis and parang may mga spaces. That's a wrap. So Rogie is now explaining the post-procedures steps on how to properly take care of my eyebrows.